Tahimik ang umaga sa maliit na apartment ng magkapatid na Seraphine at Celine. Habang nakaupo si Seraphine sa harap ng tablet niya, abala sa pagdodrawing ng mga character design para sa isang proyekto, naririnig niya ang boses ng kambal mula sa kwarto. "Finn! Asa na yung white heels ko?" Sigaw ni Celine, halatang nagmamadali. Napangiti si Seraphine, nilapag ang stylus at tumayo. "Check mo sa ilalim ng kama mo. Baka nandun na naman." Pagpasok niya sa kwarto, nadat na niya ang kambal na halos magkandara pa sa pag-aayos ng gamit. Nakasuot ng simpleng puting dress, magulo pa ang buhok, pero maganda pa rin kahit walang makeup. Kinuha ni Seraphine ang sapatos at iniabot dito. "Ayan no, sabi ko na nga ba eh. Lahat ng gamit mo may sariling taguan." Biro ni Seraphine. Tumawa si Celine habang inaayos ang strap ng heels. "Busy kasi ako no. Di tulad mo walang ginagawa buong araw." "Uy trabaho rin tong ginagawa ko kaya." "Ikaw lang kasi, camera agad ang kaharap." Sagot ni Seraphine sabay tawa. Ngumiti si Celine sa kanilapitan siya at niyakap mula sa likod. "Alam mo, proud ako sa'yo, Finn. Ang galing mo sa art. Minsan naiisip ko, baka ikaw dapat yung sikat eh." "Hay nako, wala akong hilig sa spotlight no." Sagot ni Seraphine at may ngiting banayad. "Mas gusto ko magpinta. At saka, sa ating dalawa, ikaw yung mas sanay sa tao. Ako hanggang tablet lang at laptop." Humagikgik si Celine. "Kaya nga magkambal tayo eh." Tumunog bigla ang cellphone ni Celine. "Si Sir Leo to. Kailangan daw ako sa studio. May bigla ang campaign eh." Tumango si Seraphine. "Sige, ingat ka ah. Huwag mong kalimutang kumain. Lagi mo yung sinasabi para kang si mama." Kasi hindi ka marunong mag-alaga sa sarili mo." "Fine, fine. O sige, bibili ako ng favorite mong milk tea mamaya." Sagot ni Celine sabay kindat. Natawa si Seraphine at nakapagkamay pa dito. "Okay, deal." Kinagabihan, dumating si Celine. Pagod man pero nakangiti ito. May dalang dalawang cup ng milk tea. "Oh, sabi ko naman sa'yo eh. Promise is a promise." Ani Celine habang inilapag ito sa lamesa. Kinuha ni Seraphine ang isa at sumimsim. "Salamat ha. Kamusta pala ang photoshoot mo?" "Okay lang. Nakakapagod pero worth it. Ang saya ng mga kasama ko kanina. Puro tawanan lang." "That's good to know. Basta huwag ka masyado magpapagod ah." Ngumiti si Celine sa katiningnan ng kapatid. "Alam mo, buti na lang nandyan ka. At least pag uwi ko may sasalubong sa akin." Naramdaman ni Seraphine ang pag-iinit ng kanyang mga mata. Ako rin. Buti na lang nandyan ka. At least meron akong kasama. Kung wala ka, baka puro drawing na lang ang inatupag ko." Sabay silang nagkatawanan. Maya-maya nagkwentuhan pa sila tungkol sa kanilang kabataan. Kung paano sila naliligaw dati sa palengke. Kung paano sila pareho ng kinatatakutang insekto na ipis. At paano sila lagi nagtutulungan sa lahat ng bagay. "Naalala mo yung first contest mo sa modeling? Kinabahan ka nun. Tapos ako pa nag-makeup sa'yo, di ba?" Tanong ni Seraphine. "Oo nga eh. Ginawa mo akong espasol?" "Uy, wag ka nga, beginner ako nun." Sagot ni Seraphine at natatawa rin. Sabay silang humalakhak ng malakas hanggang sa maging tahimik ang sandali. Habang nakatingin sa labas ng bintana, nakaramdam si Seraphine ng kakaibang kapayapaan. Walang ibang mahalaga kundi ito. Ang kasama, ang kambal niya. Bago matulog, sabay silang naupo sa sofa. Hawak ni Celine ang lumang Polaroid nilang dalawa. Pareho pa silang may bangs at braces noon. "Hindi ko to iwawala. Kapag pagod ako, titingnan ko lang to. Parang sinasabi mo sa akin na kaya ko. And I will always remember that, Seraphine." "Of course naman.
Kayang-kaya mo lahat. Ikaw si Celine. Matapang, maganda at mabait. Ikaw naman, ikaw si Seraphine. Ang kalmado kong tahanan. Basta walang iwanan ha. Walang iwanan. Tugon ni Celine sa kapatid. Hanggang dulo. Makalipas ang ilang linggo, napansin ni Seraphine na may kakaibang pagbabago kay Celine. Hindi na ito kasing daldal tulad ng dati at madalas ay matagal bago umuwi. Kapag tinatanong niya ang kapatid, palaging ang sagot ay, pagod lang ito. Pero ang mga mata ni Celine ay nararamdaman niyang may tinatago itong mabigat. Isang gabi, habang sabay silang kumakain ng hapunan, napansin ni Seraphine ang maliit na pasa sa braso ng kambal. Celine, ano yan? Kunot noon niyang tanong. Ito? Nadulas lang ako sa set kanina. Hindi na kumibo si Seraphine pero hindi rin siya naniniwala. Ilang araw pa ang lumipas, dumadalas na ang pag-iyak ni Celine sa gabi. Minsan, naririnig ni Seraphine ang hikbi nito sa banyo. Ngunit tuwing lalapitan niya agad itong tatahimik. Celine, kausapin mo naman ako. Ano ba nangyayari sa'yo? Sa loob, maririnig ang tinig ni Celine. Mahina, basag, at tila ba parang pagod. Ayoko nang bumalik, Finn. Gusto ko na lang magpahinga. Nang marinig yon, parang may kutsilyo na nakatarak sa dibdib ni Seraphine. Pero wala siyang magawa kundi hintayin na kusang magsalita ang kakambal. Isang gabi, hindi pa rin umuuwi si Celine. Tumawag si Sir Leo, ang manager nito, at sinabing mag-overnight daw ang photoshoot. Pero, 2:00 na madaling araw, wala pa rin ang kambal niya at doon na siya nagsimulang kabahan. Kinabukasan, sa sobrang pag-aalala, pinuntahan niya ang studio kung saan madalas magtrabaho si Celine. Doon niya narinig ang dalawang babae na nag-uusap sa labas. Grabe yung nangyari kahapon kay Celine, no? Pinahiya na naman siya ni Sir Leo sa harap ng lahat. Oo nga, kawawa. Pero kasalanan din niya. Masyado siyang mabait. Pati mga endorsement pinapaubaya niya. Ginagamit lang siya ni Sir Leo, hindi niya pa alam. Tugon niyang isa sabay tawa. Nanlamig si Seraphine. Parang huminto ang paghinga niya habang pinakikinggan ang usapan. Pinipigilan niyang mag-ingay baka mapansin siya. Pag-alis ng dalawang babae, dahan-dahan siyang pumasok sa loob ng building. Sa likod ng isang kurtina nakita niya si Sir Leo. May hawak na mga larawan ni Celine habang nakangisi. Perfect victim talaga. Bulong nito na may kasama pang lalaki. Tignan mo to. Umiiyak na naman. Masyadong mahina. Hindi napigilan ni Seraphine ang sarili. Tumakbo siya palabas at nanginginig. Halos di makapaniwala sa kanyang natuklasan. Pag-uwi niya, hinanap niya agad si Celine pero wala ito. Magulo ang kama. Ang cellphone na iwan sa lamesa. Celine, nasan ka? Kinakabahan niyang pagtawag. Walang sumagot. Ilang oras siyang naghintay hanggang sa may tumawag na pulis. Miss Gonzaga, may natagpo ang babae sa tabing kalsada at napag-alaman siyang si Celine Gonzaga. Nanlamig si Seraphine. Parang mawawalan siya ng hininga. Sa sobrang bilis ng kilos niya pasakay. Pagdating niya sa ospital, halos hindi niya na maramdaman ang mga paa. Sa loob ng malamig na silid, nakita niya ang katawan ng kambal. Maputla. Payapa pero wala ng buhay. Celine, gumising ka please. Nilapat niya ang kamay sa pisngi ng kapatid. Malamig. Parang yelo. Doon tuluyang bumuhos ang luha ni Seraphine at napahawak siya sa dibdib niya. Bakit di mo sinabi sa akin? Ba't mo ako iniwan? Bulong niya na halos hindi na marinig ng iilan sa labas. Sa tabi niya, nakaupo ang isang pulis. Sabi ng mga witness, may mga taong huling nakitang kasama niya sa studio. Baka aksidente. That's not an accident! Sigaw ni Seraphine at halos mabasag ang boses.
Alam kong hindi. Natahimik ang lahat sa loob ng silid. Niyakap niya si Celine ng mahigpit. Halos ayaw niya nang bitawan ito. Pangako, hinding-hindi ako matatahimik nang wala kang hustisyang makukuha. Habang tinitignan niya ang larawan nilang kambal na magkahawak kamay, nagsalita siya. Wala kang dapat ikatakot, Celine. Kasi kung sino man ang gumawa nito, ako mismo maghahanap at hahabol sa kanila. Sa unang pagkakataon, hindi nakabaitan ni Seraphine ang nanaig, kundi ang galit ng paghihigante. Makalipas ang 3 buwan, mula nang mailibing si Celine, halos mabaliw si Seraphine sa katahimikan ng bahay nila. Wala na ang kanyang katawanan sa umaga, kasama sa pagkain. Wala na siyang kakulitan. Ang tanging natira na lang ay mga alaala, mga larawan, at isang galit na hindi niya kayang pigilan. Tuwing gabi, humaharap siya sa salamin at paulit-ulit na tinitignan ng sarili. Pareho naman tayo. Pareho ang mukha natin. Pareho ang boses natin ng ugali. Kakayahan lang ang kakaiba. Kinuha niya ang lipstick ni Celine at pinahid yun sa labi. Simula ngayon, ako ang lalaban para sa'yo. Nang sumunod na linggo, bumalik siya sa mundo ng modeling bilang si Celine Gonzaga. Walang nakahalata. Kahit ng mga stylist. Hindi rin mga makeup artist. At kahit si Sir Leo, ang manager nito na may kasalanan sa lahat. Ang pinalabas niya kasi ay si Seraphine ang namatay at hindi si Celine. Kaya naman naniniwala ang lahat. Pagdating niya sa agency, nagulat ang lahat. Celine, bulong ng isa. Akala ko ba nag-quit na yan? Na-miss ko lang magtrabaho. Pero sa loob-loob niya, hindi pagbabalik yon, kundi simula ng kanyang paghihigante. Yun ang gusto niyang makamit para sa kanyang kakambal. Pagpasok pa lang ni Seraphine sa studio, narinig niya ang pabulong na tawanan ng 3. 3 modelo ang kasama niya. Sina Tresha, Mika at Rona. Ang 3 babaeng nang api kay Celine. Uy, ayan na si Miss Fragile. Sabi ni Tresha, nakataas ang kilay, nanginginig pa ang boses dahil sa pagtawa. Alam niyo ba kaya pala siya nawala? Di niya kinaya yung pressure? Tumawa naman si Mika. Baka naman bumalik kasi may bago na naman siyang connection kay Sir Leo. Tahimik lang si Seraphine. Naglalakad papunta sa makeup chair. Pero bago siya maupo, sinabayan siya ni Trisha. Celine, totoo bang bumalik ka kasi gusto mo ulit mang-akit ng boss? Mabagal siyang tumingin dito. Manahimik ka na lang. Wala ka masabing matino. Excuse me? Nakangising saad ni Trisha. Bakit dati? Halos iyakan mo si Sir Leo sa harap naming lahat. Tapos ngayon? Bumalik ka na? Ang bilis mo namang makamove on, ha? Napahinto si Seraphine. Mahigpit ang kapit sa bag niya. Ramdam niya ang panginginig ng kamay, pero pinilit niyang umiti. Hindi ko kailangan ng lalaki. Kahit sinong lalaki para lang umangat. Wow, really? Ano lang kailangan mo? Awa? Kasi kahit anong ganda mo, alam naming lahat kung gaano ka kahina. Sagot ni Trisha sabay tawa ulit. Doon na siya nagalit. Tumayo siya, hinarap si Trisha, at sa unang pagkakataon, pinatigas niya ang boses. Walang mahina dito. Ang mahina, yung naninira lang para umangat. Wow, matapang ka na ngayon, ah. What's that? Nagka-confidence ka na dahil binuhay ka ni Sir Leo? Can you please shut up? Malamig na sagot ni Seraphine. Pero hindi nakinig si Trisha. Nilapitan siya. Halos idikit ang muka sa mukha niya. Sabihin mo nga, Celine. Ilang beses mo bang ginamit ang luha mo para makuha ang gusto mo? At hindi na siya nakatiis. Tinulak niya ito palayo sa malakas na paraan. Napasigaw si Trisha. Aba, lumalaban ka na ngayon? Sabay lapit muli nito at malakas na sinabunutan siya.
Napatili ang ilang staff. Nahulog pa ang mga gamit sa lamesa. Bitiwan mo ako ani Seraphine. Pero lalo lang hinila ni Trisha ang buhok niya. Kala mo kung sino ka? Dati iyakin ka lang naman? Hindi pa tapos sa pagsasalita si Trisha. Hinawakan ni Seraphine ang kanyang buhok at hinila pabalik. Nagkatinginan sila mata sa mata. Galit, laban sa galit. Subukan mo ulit akong hawakan. Sisiguraduhin ko hindi ka na makakalakad ng diretso. Anong pinagmamalaki mo? Na nakabalik ka dito? Tandaan mo wala ka pa ring kwenta. Alam mo magaling ka. Pero lahat kami alam ko anong ginawa mo para makuha ang spot na yan. Tumigil ka nga! Sigaw ni Seraphine sabay malakas na sinampal ang mukha ni Trisha. Natahimik ang lahat. Si Trisha, hawak ang pisngi. Hindi makapaniwala. Sinampal mo ko? Galit nitong sigaw sa hagumanti ng sampal. Ano ba sa tingin mo ang ginawa ko? Sa ikalawang pagkakataon, nagpalitan sila ng sampal, sabunutan, tulakan at halos magkasugat na pareho. Bakit? Gusto mo ng totoo? Sigaw ni Seraphine. Ikaw ang tunay na madumi. Sinira mo ang kapatid ko. Natigilan siya at muntik nang lumabas ang sikreto niya. Sinira mo ang pagkatao ko. Wala kang karapatang saktan ako ulit. Hindi ako yung dati mong sinasaktan. You're crazy, Celine! Sigaw ni Trisha. Baliw? Maybe. Pero ang mas baliw, yung taong akala niya walang kabayaran lahat ng ginawa niya. Halos umiyak na si Rona sa gilid. Hawak ang phone. Stop that! Naka-record na to. Ngunit si Seraphine ay parang walang naririnig. Hinila niya ulit si Trisha sa buhok. Pinigilan ng mga staff ang mga ito at tuluyang binaba ang kamay. Huminga siya ng malalim. Tumalikod at marahang nagsalita. Do you think you can scare me? Hindi mo na ako matatakot, Trisha. Hindi na ako yung sili na pinipilit mong sirain. Simula ngayon, ako na ang bangungot mo, ninyong lahat. Tahimik ang mga ito at walang kumilos. Lahat ay natigilan sa tono ng boses niya. Paglabas ng studio, ramdam niya pa rin ang pag-igting ng kanyang panga. Sa hallway, huminto siya sandali at tiningnan ang sarili sa salamin. Magulo ang buhok, may gasgas sa braso, pero ang mga mata niya'y mas matalim. Ngumiti siya ng mapait. Yan pala ang unang hakbang na ginawa ko, Celine. Hindi nila malalaman na ako si Seraphine. Pero mararamdaman nila ang ginawa nila sa'yo. Ibabalik ko sa kanila lahat yon. Kinagabihan, habang pinupunasan ng sugat sa kamay, binuksan niya ang laptop ni Celine. Doon niya nakita ang mga files na iniwan ng kapatid, screenshots ng pang-aabuso, recordings ng pananakot ni Sir Leo, pati mga emails mula kay Trisha, at sa iba pang mga models na pinagtutulungan siya. Habang pinakikinggan niya yon, tumulo ang luha sa mata niya at hindi niya na mapigilan. Bibigyan kita ng hustisya, Celine. I will give you that because you deserve that. At sa gabing yon, pinadala niya ang unang anonymous email sa mga media outlet. May kasamang recordings, mga larawan na siyang magpapatumba kay Sir Leo. Kinabukasan, nagkalat ang lahat sa internet, lahat ng headline, kung ano-ano, patungkol sa kanilang modeling agency. Tahimik lang si Seraphine. Habang pinapanood yon, kinabukasan, bumalik siya ng agency. Bitbit ang bagong kumpiyansa. Lahat ng tao tahimik. Yung mga dating tumatawa ngayon ay nakayuko. Lumapit si Mika. Halatang kinakabahan. Celine, totoo bang ikaw ang naglabas na recording? Ngumisi siya dito. Kung ako man, ano naman sa'yo? Di madadamay ka dyan? I don't care. Mas okay na madamay. Sa tama. Kesa manahimik sa kasinungalingan. Tahimik si Mika. At doon nila na-realize, hindi na siya ang dating Celine. Hindi naman talaga siya si Celine.
Siya si Seraphine. Sa tindig niya, sa tingin ng mga mata, sa bawat salitang binibitawan niya, may galit at may paninindigan. At sa loob ng agency, isang bulong ang kumalat. Nagbago na si Celine. Para bang nag-iba na siya ayon sa kanila. Samantala, sa isang sulok ng cafe, nakaupo si Seraphine, nakayuko, hawak ang tasa ng kape na halos hindi niya tinitikman. Simula na magpanggap siya bilang Celine, yun na ang naging takbuhan niya sa tuwing nasasaktan siya at napapagod. Doon niya nakikita ang kapatid sa bawat refleksyon at doon din niya nararamdaman kung gaano kabigat ang pinasok niyang pagpapanggap. Maya-maya bumukas ang pinto ng cafe. Isang lalaking matangkad, nakaitim na polo at may dalang kamera ang pumasok. Nilingon niya sandali ito pero agad ding umiwas. Ngunit nang marinig niya ang boses ng lalaki, tila tumigil ang oras para sa kanya. Celine? Dahan-dahan siyang lumingon. Sa sandaling yon, parang bumalik sa kanya ang lahat ng alaala ng kapatid. Ang mga ngiti nito, ang mga kwentong binabanggit nito tungkol sa isang kaibigan sa photoshoot. Ngayon ay nakatitig sa kanya si Hades. Halatang hindi makapaniwala. Akala niya nasanay na siya sa mga titig ng mga tao. Pero iba ito. Iba kapag may kasamang alaala. Ngumiti siya ng tipid. Lumapit naman ito na may halong tuwa at kulat sa muka. Di ko inakala makikita pa kita. Akala ko ba umalis ka na sa bansa? Sinubukan ko umalis pero may mga naiwan akong dapat tapusin. Umupo si Hades sa harap niya. Sandali silang natahimik. Parang ibang tao ka. Hindi ko alam pero parang may nagbago sa'yo. Dati kahit pagod ka nakangiti ka pa rin. Bahagyang umisi si Seraphine. Halatang pilit yon. Baka kasi ngayon natutunan ko ng hindi naman kailangang umiti sa lahat ng bagay, di ba? Tumango si Hades at halatang nag-aalala. Ang dami mo sigurong pinagdaanan. Maybe you're right. Parami nga talaga siguro. Tahimik na sumandal si Hades sa upuan. Namiss ko yung mga photoshoot natin dati. Naalala mo pa? Yung sa Batangas. Yung muntik kang hindi tumalon sa tubig. Bahagya siyang natawa. Pinipilit alalahanin yon pero alam niyang wala siyang maalala dahil hindi naman siya si Celine. Di mo na naaalala. Pero ipapaalala ko sa'yo, tumalon ka pa rin nun kahit malamig. Ngumiti siya tumingin sa tasa. Napatingin si Hades. Tila may gusto pang itanong. Pero pinili nitong wag na. Sa halip, ngumiti na lamang ito. Gusto mo bang maglakad mamaya? Pareho tayong walang shoot ngayon, baka makapagpahinga ka rin. Hindi agad sumagot si Seraphine. May bahagyang kaba sa dibdib niya pero sa huli tumango siya. Habang naglalakad sila sa park matapos ang tanghalian, ramdam ni Celine ang mga tingin ng mga tao. May mga lumalapit pa rin at kumakaway. Binabanggit ang pangalan ni Celine. Pinilit niyang umiti. Kahit sa loob niya, pinipilit lang ng puso niyang gawin yon. Di ka pa rin sanay sa atensyon, ano? I'm not like before, Hades. Mas gusto ko na yung ganitong tahimik. Hindi ko alam kung ano nangyari, Celine. Pero kung may mga bagay kang gustong kalimutan, you can do it with someone. Hindi mo kailangan mag-isa. Salamat. Matagal ko na rin hindi naririnig yung salitang hindi kailangan mag-isa. Baka kasi masyado ka nang sanay na ikaw na lang. Tandaan mo minsan, may mga tao pa rin gustong manatili kasama mo. Bahagyang lumambot ang mukha ni Seraphine. At sa tingin mo isa ka doon? Maybe. Kung hahayaan mo ko. Kinabukasan nagkita silang muli sa studio kung saan may bagong shoot si Celine. Nandoon si Hades na may hawak na kamera at abala sa pag-aayos ng ilaw. Nang pumasok siya,
Napatingin ito sa kanya at sandaling natigilan. You're still the same. Ang ganda mo pa rin. Mahinang sambit ni Hades na halos pabulong. Bahagyang nag-init ang pisngi ni Seraphine. Baka dahil sa lighting? Hindi. Kahit walang ilaw, maganda ka pa rin. Sabi ni Hades. Nakatingin pa rin habang inaayos ang lente. Napayuko si Seraphine. Ramdam niyang mabilis ang tibok ng puso niya. Hindi siya sanay na purihin bilang silin. Lalo na alam niyang hindi yun totoo. Habang patuloy ang shoot, paminsan-minsan nagkakatinginan sila. Minsan nahuhuli niya si Hades nang humingiti. Habang pinapanood siyang nagpo-pose. Pagkatapos ng shoot, tinawag siya nito. Gusto mo bang magpahinga sa rooftop muna? Maganda yung tanawin doon. Sumama siya at pag-akit nila, naramdaman niya ang malamig na hangin. Tanaw nila ang mga ilaw ng syudad. Tahimik silang dalawa. Hanggang sa biglang nagsalita ang binata. Alam mo, naisip ko. Ang hirap mo nang basahin ngayon. Hindi na ikaw yung dati kong kilala. Maybe because I'm not the person that you used to know. Baka nga. Pero kahit iba ka na, gusto ko pa rin kahit ano ka. Natigilan si Seraphine. Sa sandaling yon, tila ba tumibok ang puso niya. Isang uri ng tibok na hindi niya inaasahan. Isang parte ng sarili niyang matagal nang nananahimik. Pero agad din niyang inalis ang tingin sa lalaki. Salamat, Hades. Pero baka isang araw hindi mo na masabi yan. Why? Dahil minsan, kapag nalaman mo na ang totoo tungkol sa isang tao, hindi mo na siya titignan sa parehong paraan, di ba? I'm not like that. Kahit anong totoo pa yung sinasabi mo, kung ikaw pa rin to, tatanggapin ko. Hindi alam ni Seraphine kung anong mararamdaman niya. Pinilit niyang umiti. Huwag mo sabihin yan. Baka sa bandang huli pagsisihan mo rin. Hindi ko pinagsisisihan ng mga bagay na totoo. At ngayon sigurado akong totoong na-miss kita. Napatigil si Seraphine. Hindi niya alam kung anong dapat maramdaman. Takot, tuwa o sakit. Pero sa halip na sumagot, tumingin na lang siya sa malayo. Makalipas ang ilang linggo, mula nang muli silang magkita, tila naging bahagi na ng araw-araw na buhay ni Seraphine si Hades. Sa umpisa, puro tungkol lang sa trabaho, shooting schedules, layout designs and ideas, at creative plans. Pero habang tumatagal, napansin niyang palagi itong naroon, lalo na sa mga oras na kailangan niya ito. Kapag nauupo siya mag-isa sa cafe pagkatapos ng shoot, bigla na lang lalapit ito, dalang 2 tasa ng kape. Kapag mahaba ang biyahe pa uwi, ito ang nag-aalok sa kanya na ihatid siya. Hindi mo naman kailangan samahan ako eh. Sabi ni Seraphine minsan, habang naglalakad sila palabas ng studio. Marunong naman ako umuwi mag-isa. Ngumiti lang si Hades, hawak ang sling bag sa balikat. Alam ko, pero gusto ko. Habang naglalakad sila, napansin niyang tahimik lang ito. Pero palaging nakamasid. Laging handang makinig kapag may gusto siyang sabihin. Kahit simpleng reklamo lang tungkol sa pagod at traffic. Isang gabi matapos ang event, sabay silang umuwi. Madilim na ang kalsada, tanging mga ilaw sa poste lang ang nagbibigay ng liwanag. Tahimik silang naglalakad hanggang sa marinig ni Seraphine ang mahinang tawa ni Hades. Ba't ka natatawa? Taas kilay niyang tanong. Wala. Naaalala ko lang nung una kitang nakilala. Ang sungit mo nun. Talaga? Masungit ako nun? Oo. Kala ko nga, ayaw mo na sa industriya. O baka ayaw mo lang sa akin. Di naman. Siguro kailangan ko lang matutong mag-ingat ng mga panahong yon. Kasi sa totoo lang, hindi mo alam kung sino ang totoo. Totoo ako, Celine. Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko. Ganun din ako sa'yo. Pero totoong tao ako. Sana malaman mong hindi lahat ng tao na nasa paligid mo gusto kang saktan. Bahagyang natigilan si Seraphine.
Ramdam niyang tumibok ng mas mabilis ang puso niya. Gusto niya nang sabihin ang totoo na hindi siya si Celine. Nakakambal lang siya nito, na may dahilan kung bakit siya naroon pero sa halip ngumiti lang siya. Salamat pero sanay na akong wag agad maniwala. Malay natin, dumating ang araw na mapapaniwala kita. Habang lumilipas sa mga araw, mas lumalalim ang kanilang koneksyon. May mga gabing nag-uusap sila ng matagal sa telepono, tungkol sa mga simpleng bagay, paboritong pagkain, mga lugar na gusto nilang puntahan at mga alaala ng nakaraan. At sa bawat tawag, naramdaman ni Seraphine ang kakaibang gaan, isang tahimik na kapayapaan na matagal niya nang hindi naramdaman mula nang mawala ang kanyang kakambal. Isang gabi, nagkayayaan sila maglakad sa baywalk. Maaliwalas ang paligid. May mga ilaw na kumikislap sa tubig. Humawak si Hades sa bote ng soft drinks habang nakatingin sa malayo. Alam mo, minsan naiinggit ako sa mga tao dyan. Parang ang simple ng buhay nila. Masaya lang, nagkukwentuhan tapos uuwi na. Totoo yan. Minsan gusto ko ring maging ganon. Parang walang iniisip, walang dapat patunayan. Pwede naman, di ba? Hindi mo kailangan maging perpekto para maging masaya. Pero alam mo, minsan kailangan mong magpanggap para lang mabuhay. At hanggang kailan mo balak magpanggap? Anong ibig mong sabihin? Umiling si Hades at ngumiti. Wala. Sabi ko lang minsan may mga bagay na hindi kailangan itago. Kasi kahit anong pagtatago, lalabas pa rin yung totoo. Tahimik lang siya pero sa loob-loob niya, kumakabog ang kanyang dibdib. Para bang alam ni Hades ang lahat. Parang nararamdaman nito na hindi talaga siya si Celine. Ngunit imbes na kabahan, may kakaibang init siyang naramdaman. Yung pakiramdam na kahit malaman nito ang katotohanan, may posibilidad na hindi siya nito iiwan. Ilang araw matapos yon, habang nasa studio tinawag siya ni Hades. Celine, tignan mo to. Pinakita nito ang bagong set ng mga larawan. At sa bawat kuha, kitang-kita ang pagbabago. Hindi na ito ang typical na glam shot ng isang modelo, kundi larawan ng isang babae na maayos at halatang okay sa buhay. Tignan mo yung mga mata mo. Di ko alam kung bakit. Pero parang may dalawang taong nakatago dyan. Maybe because marami akong pinagdadaanan. Kampanteng sabi ni Seraphine. Iniwas niya ang tingin at bahagyang napalunok. Kahit ano pa yun, maganda ka pa rin. Di ko nga lang alam kung bakit. Pero parang gusto kong tulungan ka maging masaya ulit. Napatingin siya rito. Hades, ba't mo to ginagawa? Hindi mo naman kailangang alagaan ako, bantayan ako, suportahan ako. I don't know either. Pero pagkasama kita parang gusto ko lagi ka masaya. Hindi niya na napigilan ang pagbagsak ng luha sa pisngi. Agad siyang tumalikod at pilit na pinupunasan yon. This is nothing. Pagod lang siguro ako. Celine, hindi mo kailangan magpanggap na matatag palagi. Napahinga ng malalim si Seraphine. Sinubukan niyang kontrolin ang boses. Kung alam mo lang, Hades, hindi mo maintindihan. You can try to tell me. Baka magulat ka. Nagtagal silang nakatingin sa isa't isa at sa mga matang iyon parang nakita ni Seraphine si Celine na masaya, buhay at payapa. Gusto niya nang sumuko. Gusto niya nang sabihin ang lahat pero hindi pa ito ang tamang oras. May mga taong kailangan pa niyang panagutin. Kaya sa halip ngumiti siya ng mahina at tumango. Salamat Hades pero hanggang dito lang muna. Ngumiti si Hades kahit may lungkot sa mata. Sige, basta tandaan mo nandito lang ako. Kahit di mo sabihin. Pag-uwi ni Seraphine hindi siya mapakali. Sa salamin, pinagmasdan niya ang sarili. Ang mukha ni Celine na nakasilip sa kanya. Hindi pa tapos ang laban. Hindi ko pa pwedeng sabihin kahit kanino. Pero habang sinasabi niya yon, naramdaman niyang unti-unti nang bumabagsak ang pader na itinayo niya. Sa bawat ngiti ni Hades, sa bawat pag-aalaga nito at sa bawat simpleng salitang lumalabas sa bibig nito, tila ba bumibigay na siya.
At sa gabing yun habang nakahiga siya sa kama, hawak ang phone ko sa nakasave ang huling mensahe ni Hades. Napangiti siya sa kabila ng luha. Sa unang pagkakataon mula nang mamatay si Celine, naramdaman niyang kaya niya pa ring magmahal. Kahit tila ba mali para sa isip niya, kahit medyo delikado para sa kanya, kahit alam niyang sa dulo ng lahat baka masaktan siya. Lumipas ang mga linggo at sa bawat araw na dumaraan, lalong tumitindi ang kanyang plano. Matapos niyang mapahiya ang dating kasamahan ni Celine, isang tao na lang ang natitira, si Leo, ang manager na minsan pinagkatiwalaan ng lahat, na siyang dahilan kung ba't namatay ang kapatid niya. Tahimik si Seraphine habang nakaupo sa harap ng salamin ng dressing room. Nakatingin siya sa refleksyon. Ang mukha ni Celine na nakangiti. Pero ngayong gabi, hindi nangiti ng isang modelo yon, kundi ngiti yon ng isang babaeng nawalan ng kapatid. Handa ka na ba? Tanong ni Hades mula sa pinto bitbit ang isang folder ng mga dokumento. Tumango si Seraphine at bumulong sa sarili. This will be the last time. Sigurado ka bang gusto mo ikaw ang haharap kay Sir Leo? I've been waiting for this. Kailangan ko siyang makita bago ko tuluyang tapusin ang lahat. O naman to laban mo? Sana matapos mo na ng payapa. I really hope so too. Kaya salamat, Hades. Gabi na nang pumasok si Seraphine sa lumang opisina ni Leo. Madilim. Tanging ilaw mula sa monitor at lampara lang ang nagbibigay ng liwanag. Nakaupo si Leo sa swivel chair. Nakatingin sa mga kontratang nakakalat sa lamesa. Celine, Bungad nito at ngumiti ng mapanlait. anong ginagawa mo dito? Gabi na, kailangan mo na umuwi. May shooting. Alam mo, marami ako natutunan sa pagkawala ng kakambal ko. Isa na doon ang marunong na akong lumaban ngayon. Tumawa si Leo. Lumaban. Huwag mo akong patawanin. Kala mo ba hindi ko alam na ikaw ang nagpalaganap ng mga skandal ng mga model ko? Na ikaw ang nagpakalat ng mga recordings? Baka dapat tanungin mo muna yung sarili mo. Kung ba't may mga ganong recordings. Diba? Kung ba't kailangan mong gawing alipin ng mga taong nagtitiwala sa'yo. Hindi ba? At ikaw rin naman ang nag-record ng mga yon? Biglang tumayo si Leo. Matalim ang tingin sa kanya. Walang maniniwala sa'yo, Celine. Ako ang nagangat sa'yo at ako ang dahilan kung ba't ka sumikat. Hindi mo ako inangat. Ginamit mo kami. Si Celine? Pinilit mong umiti. Kahit pagod na siya. Kahit umiiyak na siya sa backstage. Si Celine. Ikaw si Celine, di ba? Isang mahina, iyakin. Lahat ng mga modelo ko dumaan sa kamay ko. Pero ikaw lang ang umayaw sa sistema ko. Umiiyak kapag napapagalitan. Hindi ka para sa mundong to. Isang malakas na sampal ang tumama sa mukha ni Leo. Napatigil ito at gulat na gulat. Hinihingal naman si Seraphine at nanginginig ang kanyang kamay. Hindi siya mahina. Hindi siya duwag. Ikaw ang duwag, Leo! Ikaw ang pumapatay sa mga kagaya niya! Alam mo ba, kung ilang gabi siyang umiiyak, ilang beses niyang sinabing ayaw niya na pero tinakot mong mawawalan siya ng pangalan at ng karir at ng buhay na pinangarap niya. Sinubukang hawakan ni Leo ang braso niya pero tinulak siya ni Seraphine ng malakas. Kahit kailan hindi mo siya kilala. Hindi mo alam kung gaano siya kabait. Kung gaano siya nagsakripisyo para lang mapanatili ang ngiti sa mga taong tulad mo. Celine. Hindi ako si Celine. I am not Celine. Aniya. Punong-puno ng galit at luha. Anong? Hindi mo man lang alam na may kakambal siya? And I am that twin of hers. I am Seraphine. Ako yung kakambal na pinatay mo. Nang dahan-dahan dahil dyan sa mga kagaguhan na ginawa mo. Habang unti-unting lumalapit, tumutulo ang luha sa pisngi niya. Ngayon,
Gusto ko maramdaman mo yung sakit na binigay mo sa kanya. Hinablot siya ni Leo dahil sa galit. Sinungaling ka! Sigaw nito pero bago pa ito makagalaw, sinampal ulit ni Seraphine ng lalaki. I am not a liar. Lahat ng ebidensya nasa kamay ko na, Leo. Lahat ng ginawa mo, may katumbas na parusa. Biglang bumukas ang pinto at dumating si Hades. Bitbit ang recorder at ang mga papel. That's enough, Seraphine. Napatigil siya. Napakunot ang noo. Hindi inaasahan ang pangalang binanggit ni Hades. What did you say? Paano mo? Alam ko na lahat. Sabi ni Hades na seryoso ang tono. Nahanap ko yung birth records niyo. Nakita ko ang mga dokumentong tinago mo. Pero hindi ako nandito para pigilan ka. Nandito ako para tulungan kang tapusin ang lahat. Lumapit siya kay Leo at nilapag ang mga ebidensya sa lamesa. Lahat yan kopya ng mga kontratang pinirmahan mo sa ilalim ng pamimeke. Nagpapanik si Leo na napatingin sa kanila. Tingin niyo mananalo kayo? You will not win this. May connection ako sa mga investor. Tignan natin. Sagot ni Hades na kalmado. Bukas na bukas. Ilalabas na to sa media. Umupo si Leo at nanghihina. Lahat mawawala sa akin. Huh! Asa! Tama ka. Gaya ng mga nawala sa amin. At gaya ng pagkawala ni Celine. Tahimik lang si Leo pero sa mukha nito may halong takot at pagsisisi. Hindi ko naman gusto umabot doon. Pero hinayaan mong mangyari. At hindi mo na yan mababago pa. Maya-maya dumating ang mga pulis. Tahimik lang si Seraphine habang pinapanood na dinadampot si Leo na nakaposas na. Wala itong nagawa kundi umiyak sa takot. Si Hades naman ang unang lumapit sa kanya at marahang hinawakan ang kanyang balikat. Inalalayan pa siya nito. Umuwi na tayo. Pagkalipas ng ilang buwan, nawala ang mundong itinayo ng mga nanakit kay Celine. Ang mga dating tinitingalang pangalan, napalitan na ng kahihiyan. Ang mga lihim nilang tinago, lumabas isa-isa. Sa huli, natutunan ni Seraphine na ang tunay na paghihiganti ay hindi galit na mananatili sa kanyang puso. Makalipas ng 2 linggo, habang naglalakad si Seraphine sa sementeryo, mahigpit niyang hawak ang isang maliit na bouquet ng puting lilis, ang paboritong bulaklak ng kambal niyang si Celine. Dahan-dahan siyang lumapit sa puntod at pagdating doon, marahan niyang inilapag ang bulaklak. Napaluhod siya, tumingin sa pangalan ng kapatid na nakaukit sa malamig na marmol. Celine? Tapos na ang lahat. Lahat ng gumawa sa'yo ng masama nagbayad na. Wala na sila mukhang maihaharap sa industriya. Wala na yung mga ngiti nilang ginamit para takpan ng lahat ng kasinungalingan. Alam ko pagdating ng araw na to, mararamdaman ko yung gaan. Pero alam mo, hindi yun ang nangyari. May pagkakataong pakiramdam ko pagod na pagod ako. Ginawa ko ang lahat, Celine. Lahat ng hindi mo nagawa tinapos ko para sa'yo. Pero ngayon nandito na ako, bakit parang wala pa rin ako napanalo? Naalala mo yung lagi mong sinasabi noon? Na hindi ko hahayaan dapat alamunin ako ng galit? I am sorry, Celine, kasi hindi ko pinakinggan yun. Pinairal ko yung sakit, yung galit kasi akala ko yun yung paraan para maramdaman kong buhay ka pa. Pero ngayon naiintindihan ko na. Hindi lunas ang ganti. Parang sugat lang na pinipilit kong takpan. Kahit alam kong kailangan kong hayaang maghilom ng kusa yon. Ang dami kong ginawang mali, Celine. Sinaktan ko ang sarili ko kakahabol sa hustisya. Pero kung nandito ka siguro, sasabihin mo tama na. Kasi hindi na ito yung tama. Alam mo, ang hirap pala talagang patawarin lalo na yung sarili mo, no? Pero sa bandang huli, kailangan pa rin eh. Kailangan kong palayaan yung bahagi ng puso kong naiwan nung araw na kinuha ka nila sa akin. From now on,
Hindi na ako magtatago sa pangalan mo, Celine. I am not Celine anymore. I'm not the name na ginamit ko para makagante. Ako na si Seraphine, yung kakambal mo na. Iniiyakan mo kapag nababasag yung cellphone mo. Yung lagi mong kinukulit tungkol sa gusto mong estilo ng buhok mo. Tahimik pa rin naman ako. Pero ngayon mas natuto na akong lumaban. Celine, magpahinga ka na ha. Nakuha mo na yung hustisya na matagal mong hinintay. Ako na ang bahala sa mga naiwan mong pangarap. At sa susunod na magdodrawing ako, hindi na yung mga mata mong umiiyak ang iguguhit ko. Aalalahanin ko lahat ng ngiti mo. Yung totoo at yung masayang ikaw. Bumuhos ang ulan. Mas malakas na ngayon. Basang-basa na siya pero hindi niya ito iniintindi. Sa halip, pumikit siya. Pinakiramdaman ang lamig ng patak ng ulan sa balat niya. Maraming salamat, Celine. Sa lahat-lahat. Hanggang sa muli. Makalipas ang 2 buwan matapos ang lahat ng gulo. Unti-unti nang bumalik sa normal ang takbo ng buhay ni Seraphine. Tahimik na siya sa trabaho. Mas kalmado. Pero hindi niya maitago na lagi siyang natutuwa tuwing nandyan si Hades. Madalas silang magkasabay kumain, sabay mag-overtime, at kapag break time, doon nagsisimula ang kanilang walang katapusang asaran. Sinabi na rin ni Seraphine ang lahat kay Hades at naintindihan naman ito. Isang gabi, nagyaya si Hades na mag-dinner. Wala kang choice nagpa-reserve na ako. Kung ayaw mo sumama, edi sayang yung steak. Ganon? Ginamit mo pa yung steak para mapapayag ako? Of course. Sino bang babae ang tatanggi sa steak? Ako. Aray naman. Rejected ang steak ko. Sige, ayos lang. Pero paano ko umiyak ako dito? Ewan ko sa'yo. Tara na nga. Habang nasa restaurant sila, hindi maiwasang mapansin ni Seraphine na parang may kakaiba kay Hades ngayong gabi. Tahimik ito habang kumakain at para bang may iniisip. Teka, you don't look comfortable. Naobserbahan ko na parang kanina corny ka tapos ngayon tahimik ka na. Nadudumi ka ba, Hades? Di naman. Grabe ka sa akin. May gusto lang sana ako sabihin. Mukhang seryoso ka ah. Pag ganito ang tono mo, either may aaminin ka o may ginawa kang kabaliwan. So alin sa dalawa? Wala naman akong ginawa, pero oo, may aaminin ako. Teka, wag mong sabihin. Matagal na kitang gusto. Nanlaki ang kanyang mga mata. Nung una gusto niyang matawa, pero bigla siyang sumeryoso. Hades, baka nagjo-joke ka lang. Wag mo na ako lokohin ngayon, hindi nakakatuwa. No, Seraphine. Hindi ito biro, kaya pakinggan mo muna ako. Hindi kita gusto kasi maganda ka. Hindi rin dahil mabait ka. Gusto kita kasi pagkasama kita kumakalma yung mundo ko. Para bang lahat ng gulo sa paligid natin, hindi nagmamatter kasi nandyan ka. Napakurap si Seraphine at hindi makapagsalita. Naramdaman niyang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Nagpatuloy si Hades. Mahinahon ang boses pero puno ng damdamin. Hindi ko hinihingi na mahalin mo rin ako pabalik. I won't push that. Gusto ko lang malaman mo na nandito lang ako para sa'yo. I'm sorry kung kinakabahan ako, kung nanginginig ang boses ko. Hindi ko lang din talaga ina-expect na mangyayari ang bagay na ito. Kung di ka sigurado, okay lang sa akin. I'll still wait for you. Hindi kita pagmamadaliin. Hindi kita pipilitin kahit sa anong gusto ko. Kung sakaling pipiliin mo ako dahil sigurado ka, dapat dahil gusto mo rin, hindi dahil napilitan ka. Hindi kita minamahal para makuha kita. Minamahal kita kasi ikaw yung pinili ng puso ko at kahit anong mangyari, hindi kita sasaktan o lolokohin. Kaya kahit ano pang sagot mo ngayon, salamat. Salamat kasi dumating ka sa buhay ko. Habang sinasabi yun ni Hades, napansin ni Seraphine ang bahagyang panginginig ng kamay nito. Ang corny mo talaga. Sabi ko na nga ba, hindi mo ako siniseryoso eh. Hindi naman sa ganon. Siyempre hindi lang ako sanay.
Alam mo naman yung pinanggalingan ko, yung mga pinagdaanan ko. Lahat na nasa paligid ko. Puro mga sinungaling, di ba? Pero alam mo, Hades, salamat ha. Salamat kasi sinabi mo ng maayos. Salamat kasi hindi mo ako pinipilit. Hindi ko pa alam ang sagot ko ngayon. Di pa ako sigurado, ang dami kasing nangyari sa buhay natin. Ayoko magsabi na oo o hindi kung di pa ako handa. But one thing I can assure you, hindi ako lalayo o iiwas. Gusto kong mas kilalanin ka pa. Gusto ko dahan-dahan lang. Yung walang sapilitan. At higit sa lahat, walang pressure. Hindi kita tinatanggihan sa pag-amin mo ha, pero hindi pa rin ako nangangako. Pero pwede naman nating subukan pa unti-unti. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Ilang segundo silang tahimik bago ngumiti si Hades. Naintindihan ko. Dadahan-dahanin natin ang lahat. Pagkatapos nilang kumain, nagyaya na si Hades na maglakad-lakad. Habang naglalakad sa sidewalk, umaambon ng bahagya. Tinakpan ni Hades ng jacket si Seraphine para hindi ito mabasa. Tahimik silang naglakad pa uwi. At sa bawat takbang, narinig niya ang mahina nitong tawa, ang banayad na paghinga. At sa gitna ng katahimikan, isang simpleng katotohanan lang ang pumapasok sa isip niya. Natatakot siyang masanay pero gusto niya pa ring subukan. Makalipas ang 1 taon ng panliligaw, hindi nagbago ang ugali nito. Consistent si Hades at sobrang marespeto. Hindi ito nangungulit o namempressure. Kontento na siya na nasa tabi niya si Seraphine. Kahit simpleng kaibigan lang ang turing nito sa kanya. Kapag may shoot si Seraphine, palagi siyang nandun. Minsan taga-bitbit ng gamit, taga-abot ng tubig, at kapag masama ang araw ni Seraphine, lagi lang siyang nagte-text ng assurance dito. Don't let them ruin your day. Hindi niya kailangan maging madaldal. Sapat na yung presensya niya para gumaan ang lahat. Di ka pa rin napapagod? Tanong ni Seraphine minsan magkasama silang kumakain sa break room. Sa pagkain o sa'yo? Ewan ko sa'yo. Hindi naman kasi ako napapagod sa gusto ko eh. Corny mo na naman. Aray huwag ka nang hahampas, domestic abuse yan. Abuse agad? Simpleng hampas lang naman. Maliit lang kasi braso ko kaya masakit. Tumawa lamang si Seraphine. Lumipas pa ang ilang araw na puro ganoon. Kulitan, tawanan at mga simpleng moments. Isang gabi pagkatapos ng taping, nagyayang mag-dinner si Hades. Simple lang, isang maliit na ramen place sa tabi ng studio. Habang kumakain, napatingin si Seraphine sa kanya. Relax si Hades, tahimik lang pero paminsan-minsan, ngumingiti kapag nahuhuling nakatitig siya. Ano? Wala. May dumi ba ako sa mukha? Wala nga. Ba't ka nakatitig? Gusto ko lang. Natahimik si Hades at sandaling nagulat. Delikado yung sinasabi mo Baka akalain ko may pag-asa na ako. May pag-asa ka naman eh. Ha? May pag-asa ka naman, sabi ko. Seraphine, huwag ka magbiro ng ganyan. Bakit naman? Sa tingin mo nagbibiro ako? Kasi kung totoo yan. Totoo nga. Ang alin? Totoo na gusto na rin kita. Napatulala si Hades sa narinig. Si Seraphine naman bahagyang namula. Alam mo, dati hindi ko rin maintindihan eh. Kung ba't hindi ka umaayaw kapag ilang beses kitang binabara, kapag ilang beses akong gumaganti sa'yo sa mga pang-aasar mo. Pero habang tumatagal napansin ko, mas kalmado yung mundo ko kapag nandyan ka. Habang naliligaw ka sa akin, habang magkasama tayo, mas natututunan ko ding mahalin yung sarili ko ng buo. Hindi ko alam kung paano nangyari pero ayun, gusto na rin kita, Hades. Dahan-dahan niyang sinabi yon, pero ramdam sa boses niya ang katapatan. Ilang segundo lang biglang tumayo si Hades at di makapaniwala. Wait, is that true? Totoo ba yan? Why? Mukha ba ako nagbibiro? Hindi, pero pwede bang ulitin mo? Gusto ko lang marinig ulit kasi baka nag-hallucinate lang ako eh. Baliw ka ba? Seraphine, please ulitin mo lang. Sabi ko, gusto kita, Hades. At dahil doon, napasigaw si Hades. Lahat ng tao sa ramen shop na patingin sa kanila. Pero wala siyang pakialam. Finally.
Hindi na ako isang tao naghihintay lang sa gilid. Hades, quiet ka nga, ang ingay mo. I don't care. Gusto ko ipagsigawan sa mundo na sinagot mo na ako. Tigilan mo na nga nakakahiya na eh. Hindi nakakahiya ang pag-ibig, Seraphine. Alam mo kung di kita mahal, nasapak na kita ngayon, umupo ka na ulit. Lakas mo mang asar. At malakas din ako magmahal. Pag uwi nila, sabay silang naglakad palabas. Tahimik lang habang naglalakad sa gilid ng kalsada. Hawak-hawak ni Hades ang paper bag ng natirang ramen. Teka Hades. Salamat ah. Kasi di mo ako tinigilan. Kahit may mga times na tinataboy kita at may kung ano-ano pa akong sinasabi dati. Taas-taas ng pader ko pagdating sa'yo. Ngumiti si Hades sa kanya. Hindi ko kailangan piliting buksan yung harang, Seraphine. Hinihintay ko lang na ikaw kusang magbukas. Masaya ka naman ba? Hindi lang masaya. Over the moon na ako masaya. Makalipas ang ilang taon, tahimik na ang buhay ni Seraphine. Wala nang flash ng kamera o hiyawan ng mga fans. Sa halip ang araw-araw niyang gising ay ang boses ng isang batang lalaki na naglalambing sa kama, habang hawak ang isang stuffed toy na may pudpud ng tenga. Mama, Papa! Gising na late na tayo sa park eh! Ani Dexter, ang kanilang 4 na taong gulang na anak. Hinahatak ang kumot ng mga magulang niya. Dex, anak, weekend ngayon. Walang pasok, tulog tayo ulit. Ayoko, sabi mo magpipiknik tayo. Bangon na! Aray, Dexter, anak, please. May karapatan din ng tatay mo magpahinga, ah. Hinampas-hampas kasi nito ang tiyan ng ama. Si Seraphine naman, nakahiga lang sa gilid at pinipigilan ng tawa, habang pinagmamasdan ng dalawa. O Dexter, tignan mo, tinalo mo na naman si Papa mo, hindi pa rin siya makabangon. Tamad kasi si Papa. Grabe ah. Ako tamad. Sino kaya yung umiyak kagabi kasi ayaw matulog na walang gatas? Gusto ko lang naman ng hug. Napailing si Seraphine. O siya, sige, para walang gulo, mag-ready na tayo. Ikaw na sa food, ha? Teka ako? Akala ko ikaw. Eh bakit ako? Last week ako nagluto. Tsaka ikaw daw ang expert sa scrambled eggs, di ba? Expert nga. Pero hindi araw-araw gusto ng anak mo na itlog. E di magluto ka ng pancake. Tinatamad lang talaga ako. Basta, ikaw na magluto. At wala nang nagawa si Seraphine kundi bumangon at siya nang nag-asikaso. Mama, the best ka kasi ikaw ang nagluto kasi last time nasunog ni Papa yung pancake eh. Ouch, anak ah. Hindi naman yun sunog, toasted lang. Toasted, black na nga eh. Okay, fine. Ako na lang mag-aayos sa mga gamit. Habang nagluluto si Seraphine ng pancake, lumapit si Hades at marahang niyakap siya mula sa likod. Tama na ang yakap, baka mapaso ako eh. Di mo naman ako tinutulak, ibig sabihin gusto mo rin. Ikaw talaga landi mo ah. Kung ano-ano yung ginagawa mo, dapat ikaw nagluluto ngayon, tignan mo, ako pa inutusan mo. Kala ko ba mahal mo ko? Ginusuhan lamang siya ni Hades at umarte itong nagpapaawa. Pagkatapos nila maghanda, pumunta na silang 3 sa park. Simple lang ang picnic, may nilatag na banig, mga sandwich at juice box. Habang naglalaro si Dexter sa slide, nakaupo si Seraphine sa tabi ni Hades at tahimik lang na pinagmamasdan ang anak. Hindi ko akalain ganito pala yung pakaramdam. Yung walang galit, dati kasi puro takot, galit at pagod pero ngayon, kahit simpleng araw lang, sumasapat na sa puso ko. Ngumiti si Seraphine at sumandal sa balikat ng asawa. Mission accomplished, Mrs. Kasi nagawa kong pag-aanin ang buhay mo. Pag-uwi nila mula sa park, pagod pero masayang mag-anak. Mula sa pintuan, pinagmamasdan lang sila ni Seraphine. May ngiti sa labi habang nakikita ang 2 lalaking pinakamahalaga sa buhay niya. Nang lumapit si Hades, dahan-dahan niyang sinara ang pinto at sabay silang naglakad papuntang sala. Gusto mo ng kape? Wag na, ikaw lang ang gusto ko.
Alam mo, ang corny mo talaga paggabi na may banat ka pa rin. Ano magagawa ko? Wala na ako ibang gusto, ikaw lang eh. Sige na, tatayo na ako dito para kumuha ng kape at tsaa. Malamig-lamig na rin. Kailangan natin yun para uminit ang sikmura natin. Tahimik silang uminom ng kape at tsaa. Binaba ni Hades ang tasa niya. At saka umusod ng bahagya sa tabi ng asawa. Alam mo, masayang-masaya ako na magkasama tayo. Ako rin, Hades. Alam mo ngayon, di mo na kailangan magpanggap ulit. Di mo na kailangan maging sisiling. Ikaw lang sapat na. Ikaw yung gusto ko. Hindi dahil maganda ka o matalino ka. Kundi dahil ikaw yung nagpatunay na kaya ko magmahal ng totoo sa kabila ng lahat. Bumagsak ang luha sa pisngi ni Seraphine. I just can't imagine na aabot tayo sa ganito. Everything is worth it. Pero may tanong ako, hindi ka ba nagsasawa sa kakulitan ko sa pagiging moody ko? No? Kasi bawat mood swing mo, may bago ako natutuklasan sa'yo. Tsaka asawa kita. Trabaho ko to lahat. I'm your full-time lover at walang day off yon. Sumandal si Hades sa sofa. Sabay hinilang marahan si Seraphine papunta sa dibdib niya. Tahimik silang nagyakapan sa mga oras na yon. Hanggang sa biglang bumagsak ang malakas na ulan, kasabay ng malakas na kulog. Napatili pa si Seraphine pero niyakap siya ng mahigpit ng kanyang asawa. Wow! Hanggang ngayon takot ka pa rin sa kulog? I'm not afraid, nagulat lang ako no. Sure ka? Tumigil ka nga! Pero okay lang, kahit takot ka, cute ka pa rin. Alam mo, ang tanda na natin, ang kulit mo pa rin. Napatingala si Seraphine at tinignan si Hades nang halikan siya nito sa noo. Thank you sa lahat ng pagtanggap mo sa akin. Kahit sa mga bahagi kong wasak na wasak noon. Tsaka hindi mo ako ginawang project para ayusin. Hinayaan mo lang akong ayusin yung sarili ko. And for that, I'm forever grateful. Makalipas ang ilang linggo sa harap ng kanilang bahay, nakatayo si Seraphine habang pinagmamasdan ng langit na unti-unting nagiging kulay kahel. Nakasuot siya ng simpleng duster, may hawak na tasa ng kape at nakangiti habang pinapanood si Dexter na tumatakbo sa bakuran. Hawak ang laruan niyang eroplano. Napapailing na lang si Seraphine kapag nakikita niya ang kanyang mag-ama na masayang naglalaro. Yun ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi siya nagsasawa kay Hades. Kahit gaano kasimple ang araw, palagi niyang nagagawang masaya. Pinagmasdan niya muli ang mag-ama at pinagmasdan kung gaano kasiglat, gaano kalapad ang ngiti ng mga ito sa kani-kanilang labi. Hindi niya maiwasang mapaluhan ng bahagya. Hindi dahil malungkot siya, kundi dahil puno ng pasasalamat ang kanyang puso. Mama, why are you crying? Tanong ni Dexter. Ngumiti si Seraphine sabay punas ng luha. Tears of joy ito anak kasi masaya si Mama. Nilapitan siya ni Hades at hinawakan sa balikat. Ba't ka nga ba umiiyak? May problema ba? Hala, naalala ko lang si Celine. Natahimik bigla si Hades. Alam niyang tuwing mababanggit ni Seraphine ang kambal nito, may halong kirot at pangungulila. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ni Seraphine at hinila siya papunta sa gilid ng hardin kung saan nakatanim ang mga bulaklak na paborito ni Celine noon, ang mga lilies. Doon sila tumigil. Sa gitna ng mga bulaklak may maliit na bato. May nakaukit na pangalan. Celine. Sana nakikita mo kami ngayon Natapos na ang lahat. Sana payapa ka na rin dyan. Hinawakan siya ni Hades sa balikat. Alam mo, proud ako sa'yo. Sa lahat ng ginawa mo. You are better now. You are okay now. Pero alam mo hindi rin madali, Hades. Ang hirap pala talagang bitawan ng galit. Pero kapag ginawa mo parang nabunutan ka ng tinik. At nag-asaran silang dalawa pagkatapos nun, habang si Dexter patuloy na naglalaro sa damuhan. Lumipas ang ilang minuto, bumalik sila sa terasa at sabay naupo.
Si Seraphine ay nakasandal sa balikat ni Hades at sabay silang nanood ng paglubog ng araw. Ganda, no? Yes. Dati, lagi kong tinitignan yung mga ganitong tanawin ng mag-isa. Ngayon, mas maganda pala kapag may kasama. Lalo na kapag asawa mo yung kasama mo. That's true. Di ko yan itatanggi. Pero seryoso, Seraphine. Salamat at hindi ka bumitaw sa samahan natin. Salamat at pinili mo ko. Pagpasok nila, naamoy nila ang ginisang bawang at pritong isda. Simpleng hapunan lang pero yun ang pinakamasarap para kay Seraphine. Pagkatapos ng hapunan, habang nagliligpit si Seraphine, niyakap siya ni Hades mula sa likod. Pagod? Pagod pero masaya. Masaya ka talaga? I always am kapag kasama kita. Ako talaga ang leading man mo forever, no? Tumawa si Seraphine at marahang hinampas ang braso niya. Ang kulit mo talaga. But of course, ikaw yon. Wala nang iba. I love you, Seraphine. Sabi ni Hades sabay halik sa noo ng asawa. Ngumiti si Seraphine at sumagot. I love you too, Hades. Pagkatapos noon, sabay nilang pinatay ang ilaw sa kusina at nagtungo sa sala. Si Dexter, nakahiga sa sofa at halos mahulog sa kakalaro. Kinuha ni Hades ang anak at pinuhat ito papunta sa kwarto, habang si Seraphine ay nagsara ng bintana. Sa dulo ng kanilang kwento, napatunayan ni na Seraphine at Hades na ang pag-ibig ay hindi kailangang perpekto para maging totoo. Ang dating kwento ng paghihigante ay naging kwento ng paghilom. Ang mga sugat na minsang nagdulot ng sakit ay siya ngayong paalala kung gaano sila katatag. Natuto silang magmahal ng hindi natatakot at habang buhay na ipagpapasalamat ni Seraphine at Hades na natagpuan nila ang isa't isa. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Hanggang sa muli. Paalam!